So hi guys! Welcome back to my channel again. Today guys, magluluto tayo ng adobo sa asin. So, adobo sa asin parang fiesta adobo. So ito na yung ating pork belly guys. Hugasan natin ito guys, tapos slicein at gawin nating adobo sa asin. Okay? Gawin ko sana itong ano guys, roast pork belly, pero short siya. Sana long yun. Bilihin ko next time. So gawin ko lang itong adobo sa asin guys, para tinatamad akong magluto ngayon guys ng with more blah blah blah, more spices. So gawin ko na lang itong adobo sa asin. So flat. Kasi ano guys, pang malakas ang adobo ito guys, pang fiesta. So dapat malaki ang slice pang fiesta. Adobo sa asin, fiesta style. Dami guys. Himalayan salt yung ilagay ko guys, or you can put any kind of salt guys. Adobo sa asin. Parang wala na ako. Parang wala na akong energy ko. Lagyan din ko rin ng paper guys. Natin siya guys first sa ating frying pan. Adobo sa asin, walang ibang ano guys. Ito yung baon ko bukas. Para hindi tayo mapapasmo. Lagyan ko ng konting tubig guys. Para mag-tender siya bago ang lahat. So ito yung adobo sa fiesta guys. Adobo sa fiesta. Naglagay tayo guys ng konting oil guys para pang-start ng kanyang ano guys sa frying. Takpan natin. Malapit na niya.
Sinasaktan ko guys. Kalay tayo guys. As DJ. You can get some. Saya. Yan to ako. Yan adobo sa asin. Sarap. Sige, buto ko lang. So guys, ito yung adobo sa asin. Yay! Adobo sa fiesta. Mag-ratings tayo guys. So guys, that is our final product. Mag-ratings na ako guys ha. So if you are just new to my channel, please give this thumbs up and even press the notification bell and press the all para updated kayo sa aking mga videos. Okay? Luto na siya guys. Tignan nyo guys. Big frying pan with a small frying pan, and let's see. Wow! Ito yung adobo sa asin guys. Malapit na yan. So guys, that is our adobo sa asin. That is our final product. So, yun ang pangbaon ko bukas guys. See? Kain tayo. Ang sarap-sarap guys. Wow. Thank you for watching to my channel, and if you are just new to my channel, please don't forget to subscribe and share. Have a good time. Bye everyone. This is our final product. Adobo sa asin. Yummies. Yummies, yummies. Yeah, it's not yummers. Yummies. So guys, thank you for watching.